So mga paps, pansin ko lang, daming gustong mag-customize ng speedometer natin. Yung iba DIY pa eh. Yan. Kita nyo, ang boring ng stock na speedometer natin. So yung ibang ginagawa nila is ginagawa nilang itim yung speedometer natin. Yung iba mga nag-DIY, nagawa yun. Yung iba, hindi pinalad. So ngayon mga paps, yan ang gagawin ko ngayon. Para maiwasan na yung mga hindi pinalad na nagdi-DIY. So ito na yung speedometer natin mga paps. So tanggalin natin itong tatlong tornilyo. Ito. Tsaka ito. At mabubuksan na natin. Ito siya mga paps. Hindi ko talaga matanggal. Tatanggalan natin itong dalawang tornilyo. Tapos, iyak lang natin to. Ay mga paps, tatanggalin lang natin yung film dito na nasa salamin gamit ang cutter or blade. Ito, yan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan sa pagtanggal mga paps, baka may masamang mangyari. Lalo na dito sa part sa ilalim, mahirap tanggalin eh. Tsaka ingatan nyo din itong ano yung paps, itong pointer nyo baka mabali, makasumabit kung saan mabali. Kung matatanggal nyo, mas mabuti ho, pero kung hindi, dahan-dahanin nyo na lang. So sa part na ito mga paps, gagamitin ko na ng cutter kasi mahirap nang hatakin. Yan. So ngayon mga paps, tatanggalin naman natin yung nakabakat or yung adhesive ng screen. Oops. So gagamit ako ng alcohol at bulak. Yan o. So pag natanggal na lahat ng adhesive, punasan na natin yung film. So ang gagamitin na nating pamunas is yung para sa salamin. Pati na yung speedometer. Yan, tapos lalagyan na natin tong film. So mga paps, ulitin ko ulit kasi baliktad pala yung film. Kaya lagi niyang tatandaan. Kung nasan yung may adhesive na part, kasi yung may adhesive na part, yun yung ihaharap nyo ngayon.
Syempre, punasan ulit natin kasi nahawakan na ulit eh. Hindi wasan nyo din na nabibend yung film mga paps. Ayun. Medyo dark na siya. Oh. Oh. Ba? Nasa lang kita. So mga paps, yan, punasan ko na para may kabit na natin. And although wala na siyang adhesive, hindi siya magalaw. Halos hindi siya gumagalaw. Kaya siguro kahit hindi na kayo bumili ng polarizing film, okay na kahit yung stock na ang gamitin nyo kahit wala ng adhesive. Yan, make sure lang na malinis bago ibalik. And yung mga tornilyo, huwag nyong kakalimutan. So mga paps, okay na. So ngayon, i-assemble ko na to para makita na natin kung ano yung itsura. So mga paps, pangit pala kapag may film ka na itim, halos hindi mo makita pag umaga eh. Kaya tatanggalin ko na lang. So ito na siya mga paps kapag may araw. Ganda oh, parang pang mayaman. And ito naman siya kapag gabi. So mga paps, dito talaga lumilito yung kagandahan niya kapag madilim na. Kita nyo naman, ang ganda talaga. Oh my god. At wala ka pang gastos dito. Pero kung maselan ka naman mga paps, pwede kang bumili ng polarizing film. Alam ko meron nun sa Lazada eh. At yun ang ipalit mo dun sa stock na film para may adhesive pa rin. Pero kahit yung stock naman ang gamitin yung mga paps na walang adhesive, matibay pa rin, hindi siya nalalaglag kasi kanina pinatakbo ko to ng for 10 minutes. Pinatakbo ko and hindi naman natanggal yung film eh. Intact pa rin siya. So nasa inyo na yung mga paps kung maselang kayo hindi. And yun na mga paps, kita nyo naman kung anong mas maganda. And huwag kayong matakot na subukan kasi napakadali lang itong gawin. Ang maganda dito, magpapawis ka lang ng konti. Pupogi na yung motor mo ng konti. So mga paps, huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa channel ko, i-like yung video, at mag-comment kayo. At i-share nyo yung video kasi once na umabot tayo ng 1,000 subscribers, mamimigay tayo ng freebies. Mostly siguro accessory ng motor. So mga paps, yun lang muna. Huwag nyo kalimutang subukan yun kasi madali lang talaga. Mga paps, ride safe sa inyo.